Nag-uumapoy na init ang bati ko sa inyo mga kabayan. Kumusta kayo? Isang food vlog ang inihanda ko para sa inyo ngayong araw na ito. It's summertime, kaya uso tuwing summer ang ating barbecue sessions. So ngayong araw na to, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng tasty summer barbecue. Excited na ba kayo? Tara, atin nang simulan! At ito ang mga ingredients na kakailanganin natin. 1 piece bell pepper, any color, na isa-slice natin ng pa-square tulad nito. 1 piece onion, isa-slice rin natin siya ng pa-square tulad nito. 1/2 cup of soy sauce, 1/4 cup of vinegar, 1 tablespoon of parsley, 1 tablespoon of paprika, 1 teaspoon of salt, 1 tablespoon of lemon and pepper powder, 1 cup of Coke, 1 cup of brown sugar, at ating 2 pounds meat. Ang ginamit ko po ngayon ay pork meat. Kakailangan rin natin ng bamboo skewer at container para sa ating marinade. At ito pong proseso ng ating pagmamarinade. Ang unang proseso po na gagawin natin ay ang paghuhugas ng ating meat. Depende po sa inyo kung ano pong gagamitin ninyo, kung manok, beef, or pork para sa barbecue ito. Ang ginamit ko po rito para sa inyong kaalaman ay pork. Pasintabi po sa ating mga kaibigang Muslim. Pero wag po kayong mag-alala. Pwede nyo naman gamitin itong recipe na ito sa mga halal foods tulad ng manok at baka. Huhugasan natin ang ating meat gamit ang suka ng 2 beses. Pero nakadepende po sa inyo kung gusto ninyong dagdagan ang paghuhugas, pero para sa atin sapat na ang pangalawa. Ayan, nang matapos nating hugasan, hihiwain na natin ang ating mga karne nang naaayon sa ating gustong sukat. Siya nga pala mga kabayan, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, inaanyayahan ko po kayong i-click ang subscribe, ang like button, and leave your comment below sa mga videos ko. Salamat! Ayun, kung natapos nyo nang hiwain ang lahat ng karne, hahaluin na natin yung ingredients natin dito. Sisimulan natin ng soy sauce, vinegar, parsley, paprika, of course, ang ating salt, lemon and pepper powder, at ang Coke. Hahaluin lang po natin siya, pipigain natin yung ating mga karne para pumasok yung lasa. At ang panghuli, ang ating sugar para ma-balance yung ating marinade. Ayan, ilalagay po natin ito sa fridge ng overnight, sa ibaba lang po ng ating fridge at hindi po sa freezer. The next day, after the overnight marinade, i-prepare na po natin ang ating karne para sa skewer. Ayan, simulan natin ng bell pepper, meat, onion ulit, meat, and lastly, ang ating bell pepper. Ayan, depende po sa inyo kung ilan pong layers ang ninanais ninyo sa barbecue ninyo. Pero para po sa akin, 3 layers ay sapat na. Ayan. So, ipagpatuloy lang po natin ang ating pagsusku ng ating mga karne with our onion and bell pepper. Ayan. So, mamaya, after nito, ready na tayong mag-barbecue sa mainit na charcoal. So, mas masarap po kasing gamitin ang charcoal sa pagbabarbecue. Meron po kasing lumalabas ngayon na due to the high technology, meron po tayong electric grill. But I suggest to have the charcoal grill para mas lasang-lasa yung barbecue. Ayun. Ayan, tuturuan ko rin po kayo kung paano gumawa ng homemade barbecue sauce. Excited na ba kayo? Ayan. Dahil mainit sa summer, masarap mag-barbecue. At ito pong homemade barbecue sauce process. Ito pong ang kakailanganin natin: 1/2 cup of soy sauce, 1/2 cup of ketchup, 1 cup of brown sugar, 1/4 cup of honey. Paghalu-haluin lang po natin ang soy sauce, sugar, ketchup at ang honey. Ayan, at ready na tayo para sa ating barbecue. And there you go guys! Ayan, isang tip pa po. Pwede po natin pahiran ito ng ating marinade na sauce para malasang-malasang ating barbecue. Pwede nating pahiran ito ng ating homemade barbecue sauce. Enjoy guys!